Oh, Waped Kabalin, nandito pa rin tayo sa Barangay Consuelo at meron po tayong nabigyan ng ating hearing aid na si Tatay, no? So, interviewin po natin kung nakatulong ang kanyang binigay nating hearing aid po, no? Tay! Litrato mo eh. Opo, pila. Siklad ko po. Pila na ko pong banwa. Ay, 100. 100 years old. Wow. Eh, wala. 94 ya pa, kano? Digdaga na yung ano, ne? Eh, wala. Ano po yung lagyuyo? Ha? Ano po yung pangalan nyo? Baldo Santos. Baldo Santos, kasanting mo pa mo lagyo. Oh. Malupad na kang masanting na lalaki. Leo, ano yan? So, nung una po tay, nung una hindi kayo nakakarinig. Wow. Pero ngayon, naririnig niyo ako. Oh. Wow. Di ba? Effective po ang Kasi, wala kasi kanina, no? Akay ni Sol Wow. hearing aid. Ito po, nakakarinig na po si tatay. So ano nga sabi mo, Kareng? Anong masasabi mo sa Akay ni Sol? Maraming salamat po na binigay niyo sa amin. Ayun. Ha? Pero, hello, sound test. Check mic, check mic. 1, 2. Di ba? Eh, wala. Doon sa kay Betog apartment sa inyo. Opo. Oh, wala sinabi ko sa inyo. Ayo, yung pala apong Betog na ako suswertihin na. Bitog talaga to. Oh. Bitog ng bitog eh. May picture ka daw, sir eh. May picture ba ako tayo? Andiyan pa yung picture mo, sabi mo. Oh, may picture kami. Oh, si yung artista, baka si Steven Seagal yun. Kaya tatlo. Ito po kagawad Jen, napakasaya kausap ni tatay eh. Naririnig na tayo eh. Ano No? minalas? Dati hindi tayo naririnig eh. No? Kagawad Jen, ano pong masasabi niyo sa... Hindi ba sinabi ko na? Oo, tay. Kaya ikakugal. Magte-thank you tayo, tay, no? Maraming salamat po. Akay ni Sol. Sana, may swerte ang kayong diretsyo. Yun! Hindi kayo nakakalimutan ng Panginoon. Yun! Ay, okay. Maraming salamat po ulit, Akay ni Sol Party List at ang sa ating pambansang konsehal. Thank you po sa laging pagtulong. Ay, sir. Di ba, doon sa daan na yan, nung kakambas kayo? Opo. Talagang naririnig mo. So maraming salamat po Akay ni Sol at syempre sa aming presidente sa Akay ni Sol. I-congratulate po natin ang ating governor-elect ng Laguna, lalawigan ng Laguna, si Ma'am Sol Aragones. Congratulations po. Tuloy-tuloy po ang ating pag-akay sa lalawigan ng Laguna at sa bayan ng Florida Blanca. So Kaya yung yung sinabi ko sa inyo. serbisyo publiko po, tuloy-tuloy po tayo. Mananalo. Ay, marunong ka mag-tiktok. Ha? Marunong ka mag-tiktok. So maraming salamat po Akay ni Sol Party List sa lahat ng binigay niyong devices dito sa bayan ng Florida Blanca at South Town po para kay Panyulong ng Balen, Florida Blanca kaya biya po din kaya katamong kaluguran ng PWDs. Ako po yung kaya kayong pambansang konsyal Jojo Bitog. Magpasalamat kay kanakong partner kang Kagawad Jenny Ang at magpasalamat kay Akay ni Sol Party. Magpasalamat kang Ma'am Sol Aragones. Maraming salamat po. God bless sa Sol at mabuhay po tayong lahat. Tulong. Ay, kako sa